Hi guys! For today's video po, isi-share ko sa inyo ang lemon cake recipe ko. So, nandito po yung mga ingredients. Flour, buttermilk, eggs, lemon juice, lemon zest, baking powder, baking soda, vanilla essence, and yung butter. So guys, ilalagay ko sa description box yung mga tamang sukat ng mga ingredients. So, para hindi kayo magkakamali. First po na gagawin natin, i-cream natin yung sugar at saka yung butter using the electric mixer. Kailangan po yung butter niya nasa room temperature po siya para malambot na siya at saka madali siyang i-cream. So, yan lang po ang natin, ang unang procedure. I-cream lang natin yan hanggang sa mag-fluffy siya na talagang halong-halo po at saka yung parang tunaw na po yung sugar. Haluin na natin. Siguro mga 3 minutes maaano na siya. Magiging okay na po siya. Next po, ilalagay ko ang baking soda at saka baking powders at saka yung konting asin na sift ko na po na flour. So, imimix lang po natin siya. Ayan po. Next, i-combine natin yung lemon juice sa isang bowl. At saka yung 1 teaspoon na vanilla essence. At saka yung buttermilk. Mimix lang po natin sila. Yan ang ating mixture. So yan guys, nalagay ko na yung kalahati ng flour at ng buttermilk mixture. I-blend lang. I-mix lang po natin. And then ilalagay natin yung itlog, yung dalawang itlog muna. And then lalagyan natin ng lemon zest. Yan po, then i-mix ulit natin. Hanggang sa maghalo sila. Now, ilalagay natin yung natirang flour at saka yung mixture. And then yung dalawang eggs at saka yung natirang lemon zest. So, i-blend na rin na naman natin. I mean mix. Nagkakamali talaga ako sa blender at saka sa mixer. So, yan po hanggang sa na siya, smooth na yung texture niya. So, kailangan po yung butter ninyo at saka yung buttermilk nasa room temperature na siya as well as yung eggs. Kasi mas maganda talaga yung mga ingredients pag nasa room temperature kasi yung pag na-bake na siya, maganda siyang parang fluffy talaga siya. Sorry sa mess. Yan lang ako. Anuhin natin para mahalo siyang masyado.
konting ano na lang mix, then okay na po siya. Ilalagay ko lang guys yung mga tamang measurement ng mga ingredients sa description box, so hindi kayo magkakamali ng mga sukat. I think ready na po siya. Guys, yan na po yung ating mixture ng lemon cake. And then, i-bake nyo lang po siya ng 45 minutes to 1 hour. Depende po, i-check nyo lang siya. Try nyo anuin ng toothpick. Kung wala na po siyang sumasama sa toothpick, ibig po sabihin, okay na po yung cake. And then, bake for 45 minutes to 1 hour in 180 degrees Celsius. Ready to put na po siya sa baking pan. Yan po guys, umaalsa na siya. Nasi-smell ko na ang lemon. Yum, yummy. Hi guys, para po sa glaze niya, yung ingredients po is yung half cup ng sugar at saka 2 tablespoon ng ng lemon juice. Guys, para sa glaze niya po, lulutuin lang natin yung sugar. Sa slow fire lang po. Ilalagay natin yung lemon din. Nilagay ko na yung sugar at saka yung lemon. So, hihintayin natin mag-melt siya. Once in a while po, i-stir natin para hindi siya masunog kasi yung sugar madaling masunog siya. So, hahayaan ko na lang muna siya na matunaw yung sugar. At now guys, i-glaze na po natin yung ating lemon cake. Luto na po siya. So, hanggang sa manuot yung lemon glaze. Marami akong nagawa. Mas masarap kasi po pag marami siyang glaze. Ready na for merienda. Thank you for watching guys. Thank you for watching guys. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell button so ma-notify po kayo pag may new videos ako na in-upload. Thank you very much po, and 800 plus subscribers na po tayo. So, please continue to support me, and then sama-sama po tayong